career, di ba? Okay. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mga isyong napapanahon, mga kwentong pinag-uusapan, mga balita dapat niyong malaman. Kasabay ang mga awiting inyong kinagigiliwan, pag-uusapan, hihimayin at papakinggan sa programa Kasurog ng Bayan. Kasabay ang nag-iisang Coronel on Air, Colonel Gilbert Utiba sa programa Kasurog ng Bayan sa BicolNet TV. At ngayon, narito ang nag-iisa Coronel on Air, Gilbert Utibar sa Kasurog ng Bayan.
Diyos maray na hapon, Bicolandia. Ang inyong lingkod, Gilbert Bar, ang Kasunod ng Bayan program. Nagbabalik po sa alaw na Miyerkules, August 23. Tama? August 23 hanggang Agosto 2023. Yan po, 2023. Very good. Magkilibanan po kita muna ng hapon sa oras na ilibanan po kita. And I will go to tackle mga issues, activities, mga issues in concern, kay mga padapat ng mga opisina yan sa Philippine National Police sa Campola. May mga tigil suyo na para i-announce. Okay? And sa gabos po ng viewers po, kung isa outside of the Philippines, worldwide po kita nahiling po ang katuyang Bicol Net TV. Okay? Please, may request po sa inyo ka, boss, mga kadama ko. Please like and follow Bicol Net TV page and kindly share this video and support Bicol Net TV by sending star so we can continue with our advocacy of serving the Bicolanos worldwide. Yan. Please lang po, pa-share and sabi yung Bicol Net TV. Sa gabos po na 6 provinces sa Balbay. Yan, sa Bicol region, the 6 provinces. Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Catanduanes, Sorsogon, and Masbate. Yan. Who is watching and listening to my program. Yan. Mga kaiman mo po, mga padapa ko, please share or ano man po na mga gusto niyo ipaabot. Gusto niyo mga greetings na pili ko pong i-broadcast, you can send your chat here in my Kasunod ng Bayan program at i-announce ko po. Okay? And sa panahon tapong niyan, medyo makulong naman langit. Yan. Nasa tagong kita, nasa stage of taguran na. Mga panahon po ba kaya mga kapag luminaw na po ang beer. Yan. Madali ka tayo mag-beer. I think 1 week before na lang, papasok na po kita sa mga beer months. Yan. Maluwas naman po yan si Jose Marichan. Maluwas naman po si Jose Marichan. Kaya din naman kita. Palaog naman po kita sa kaugmahan, taon, Christmas, and New Year's Day. Siyempre, bago mag-New Year's and Christmas Day, All Souls and All Saints Day muna, okay? So mga padapa ko na yaong mo yan dyan sa hospital, kay Madi Sedanto, kay Madi Marchan, Mads, please, aram ko man na yaong kong kanina. And I'm happy to inform that my friend, who is a member kang dyan, so sa Federation, yan, mauna ko sa siya ko kanina. Kaya pa di, darang ko kaya pa di so rin tao dyan sa ward ninda, sa room ninda. Ito, very good pa di. Yan, naram na, kaya I love you very much pa di. Thank and respect sa support and at the same time sa ration na foods na kita umupo sa mga kasilita po dyan sa ano yan tawag sa bagong ng name ka? Ako nang BRTTS yan eh. May bagong name na po yan. I think medical yan, hospital. Ngayon na ang wording kaya. Ako na yan BRTTS po. And I'm happy to greet dyan po sa members, doctors, nurses, staff dyan po sa formerly BRTTH, Bicol Regional Training Institute Hospital. Yan. Salamat po maraming sa pag-ibig sa pagtabang nito po sa tuwing mga katubangan who is now fully operate sa ilang namatayaan. And alam ko naman sa tuwing na BRTTH staff, doctors talagang doing their best na mabulong or tawag tools ng kamarayan na sa tuwing mga pasyente dyan. And sa labos po ng mga pasyente, Diyos pa rin ako po sa inyo ka, boss. And sa tapos po na may mga birthday celebrations this afternoon. Good afternoon po sa kuyang amigo, sa SBP. Yan, nag-approach siya ulit lang para mag-attending sa SBP seminar workshop kay Ray Abanyo. Happy birthday po, Sir Ray Abanyo. More blessings to come. Yan, enjoy your stay here in the Philippines and sa Bicol. Then pagbalik mo naman sa duty mo sa ibang nasyon. Yan. Siyempre, enjoy your day today, enjoy your weekdays or how many days by ulit sa So talaga, basta hope and trade at you always keep safe
Yan. Happy birthday po. Enjoy your day. Sabi ba kanina sa post na babalik ka na lang pagbalik mo. Thank you very much, Sir Ray. Happy birthday. And also sa father ni John Leonard Mayor. Yan, kanina post siya na si father niya birthday today in heaven. Okay. And happy birthday po sa father mo, John Leonard, who's in heaven. Po, yes. And siyempre, papa mo yan. And pag-iriba yan sa pagpito. Yan, sa grupo ng pagpito. Kaya, maugmahon na siyempre, his birthday today in heaven. Okay. Thank you very much, John Leonard, sa yan, kanina. And mga birthday celebrants this afternoon. Good afternoon. At siyempre naman po sa mga namumundo or may mga kita mo yan, may mga katugangan na nakaburo, sa kanyang pamilya, na may mga nag-depart ng mga kadiling tao. They are now, siyempre, they lose their, pagpapakadapa sa tao. Siyempre, pag talagang pinunag ni Lord, yan, but anyway, siguro, only our, Lord can know kung kailan po tayo din sa Word. Okay? Again, salamat po marami sa hapon na ini. And sa mga sa mga viewers ko is watching today, lalo na po sa mga government offices. Yan. Just pasimple lang, nag-work, nagsisilip, yung mga, alam ko naman yan, yung mga student natin sa College of Law na hindi full-time. Na they are, siyempre after office hours, they're going to, report to their respective schools para po ipadagos mag-klase po sa their respective College of Law. Sa mga padapa ko ng mga nag-estudyante, Kabicol College, College of Law Department, yan. Good luck po sa mga padapa tangan ng estudyante. Yan. Okay? And sa mga friends ko po sa SPP, sa Panginoon po, kasamuyang Commissioner Merwin Macula. Good afternoon po sa kapos na member ng SPP, Daraga Elite Basketball DERA Association. God bless sa mga ongoing nagkakaroon po sa mga ibang playing venues. Kaya I'm happy. Last night, I've been watching the game between Barangay Pigkali versus Team Veterans, my Team Veterans. But our team, the Team Veterans, feel short, natalo po. Kaya sabi ko nga the ball is around. Yan. Despite of the fact, we need 17 points and a half, but yun, hanggat hindi patapos ang third and fourth, talagang mapiladian pa yan. Kaya again, congratulations to the Team Pigkali as declared as champion sa pakawat po yan sa Barangay Kulyat and sa open yan. And congratulations also to the first champion, first runner-up, Team Veterans, led by his Napi Idol, Gary Saunar, kay Sayer Serrano, kay Australia, kay Rick Chua, kay Dodds Panidods, Velasco, kay Rodrigueza, yan, kay sa Gabos po, kay mentions mga players na una. And congratulations, better luck next time. Naku po na maarabot ng mga games, okay? And sa mga friends ko po, sa veterans, yan, again, kahit sana, padaka ko. God bless Team Veterans Basketball Club. And also, siyempre, sa padaka kong Mayun Bowlers Club, sa Panginoon, sa mga Commissioner, Ronnie Ricaport. Yan. So, pasensya na po kung Ron, as of now, di kami nakakawata. Uning tugod ko, ipapamaray-maray ko muna. After it is, mahil na babalik naman ako sa padaka ko na FNJ Basketball Team.
Napuli kayang kawat. Sunod-sunod, nag-referee pa. Kaya naman ito mo yung tukod ta. Okay, and also, sa mga players ng MBC, mga amigo ko sa pag-basketball, still, patapos ko kita dyan sa FNJ, sa mga yunon na FNJ basketball game. Okay, may mga post man po si Kong Ronnie Ricaport if that basketball gym or FNG basketball gym is available. Kaya sa mga mga friends na gusto magpadaklos niyan, you may drop by po dyan sa FNG basketball gym. Ngayon po, malinig, mapresko, at the same time, talagang safety ka. Then if you are already tired playing basketball, you go to outside and refresh the air sa third floor po, kapresko. And makita po ang view ng Mayun Volcano. Ngayon, ang Mayun Volcano, which now again nasa alert level 3. Okay? And also sa mga viewers ko later, I will going to recognize your message din po. Don't worry. I'm going to read that and magilimanan po kita. Okay? Salamat po, mga padama ko. God bless sa mga nag-viewers ko yan. Also, sa friends ko sa De La Paz, yan sa De La Paz Bowlers Club, sa Panginoon po ni Kuya June Milina, na as of now siguro this evening, today's Wednesday, I think, okay. Advance congratulations to be declared as the champion to this evening game between Sagpon versus Bagong Bayan Big Shots. This evening po yan, nalaban yan. Big game, best of 3, nakauna na po Sagpon and also sa internal Linda, kaya June, I don't know kung siya maglaban po, June. And anyway, I'm happy to announce that the both teams are talagang deserve their best na maging magayon ng kawat. Kaya good luck po sa Sagpon team. Good luck po Bagong Bayan, Big Shots. Wala ako ng Big Shots. Pero nagkirtigan sa Sagpon, napaong daw. Siguro kulang kayo. So, Big Shots, Bagong Bayan. Dito basta-basta matirdi. And also, good luck po sa mga games dyan. And good luck sa mga referee po. Mga padapat ko. And also dyan sa Kulyat Bowlers Club sa Panginoon ni Kuya June Alamo. Yan, nagkadiri kang Alamo Metal Club. Yan. Okay, sa mga amigo ko dyan sa Kulyat Bowlers Club, sa Panginoon po, sa Kuya Snappy, mabuot na barangay captain, si Luis Espio. Idol, Cap, which maray na hapon po. Yan, padapat ko. Okay, don't worry, Kuya John. Pag maurasan na kita, para sa mga schedule, papatapos ako dyan sa mga yun. Iwasan ng nindo, ang pasipot nindo. Kasi lagi, mag-uran. Kapag nag-uran, tapos na Pilipinas kung mahal. Okay, kaya mas maraming ganaray. So, kaya mag-uran, tanganin makapatapos niya. Again, salamat sa mga basketball enthusiasts sa Kulyat Bowlers Club. Sa Panginoon ka sa muyang sinabi na Kuya June Alamo, sa gawas na players yan. Okay? And also, I'm happy to announce that this coming, coming Saturday, I think Barangay Malabog will be celebrating their Fiest Day. 25-26, Bisperas, 26 ang kapistahan po sa Malabog. Okay? Good luck sa mga taga Malabog and Happy Fiesta. And also advance Happy Fiesta sa Barangay Tagas. Yan. Hiling ko sa mga post video dito na suman making contest. Wow, ganyan. Suman making contest, the best. And also sa advance happy birthday to my snappy padaba kong nephew, niece pala. Si Angelica Otivar, Alta, advance happy birthday Angeli, and also to kay Samantha May Otivar, advance happy birthday po sa inyo. This coming next week ang birthday nindo.
Okay, God bless Endo and more birthdays to come. Yan. Okay. And also, sabi ni Idol, Carding Singkit, sabi niya, good afternoon, sir. Watching from PED, PSPG. Pa-shout out po sa mga 02-03 recruit ng PNP sa Long live. Thank you very much, sir. Be safe po lagi. And God bless you more. You more, sir. Wow. Okay. Thank you very much, Idol Carding Singkit. Okay. Sabi niya, shout out sa batch kang 02-03 recruit ng Philippine National Police Special Action Force. Yan. Okay. Sinabi siguro batch niya ini. I don't carry sikit. Long live. Yan. Okay. Thank you man po. Thank you man po, carry sikit, for sending your message. Kadama ko po. And also to Ate Joy Buamalongo. Good afternoon po, sir. Thank you very much po, Ate Joy. And thank you very much po for the invitation last Monday sa 21st birthday ni Jill Joy Maumahon Manay. Nakulong sa tao. Talagang I'm happy to see that your son celebrating his birthday. Talagang dinubog ka rin bisita. But it's a blessing yan. Blessing yan po, Ate Joy. Okay, again, Ate Joy, salamat and sa pag-view and watching to my program. God bless your family. And also to my Madi, Grace Velasco. Hello, fans. Good afternoon po. Opo. Good afternoon man po, Mas. Okay. Good afternoon. And okay, wala na. Wala na po. Okay. So, mga ano po, may mga important message po. Please, send your message po. Okay. Padama ko mo and continue po ika. Okay. And also sa ongoing po na pagsatuya na owned and managed by Attorney Art Almejeda, ang sa iyang novelties studio incorporated na gumigibo po ng mga gayunin po ng mga sublimation na uniform. Yan. Diyan po iya sa likod. Sa Ilawod 3, ay Ilawod 1. Ay, sa CP, Gallinero Compound, CP Dalaga Albay. Yan. Pasyal lang po kamo na piling makabil pa kamo ang siyang promo na uniform. Mas kaya po na uniform, school uniform, basketball uniform, in others po, just drop by sa indang magayunon na yan, novelty shop. Yan. Nauna po dyan si, agree ko lang po si Idol Bing Almejeda. Yan, nasarap lang po dyan na, very busy man po para dyan po kayo naman niya sa pagtrabaho, pag-ibo, pagbantay, at mga ongoing na mga uniform na pag-ibo po dyan. Napatay kami po dyan, Idol Art Almejeda. And also kay, padaba ko na Dan Lupiano, kay Dan. Yan. So, so gusto po magbakal. Pagkabos na BMIC products, ano man po ng mga products, yayawan po yan sa My Jane Poultry Supply, Dalaga Albay. Yan. Alborida Street, Ilawod. Yan. First Ilawod. My Jane Poultry Supply, Dalaga Albay. Owned and managed by Rani Lupiano and John Lupiano. Okay. Kurakal po kita dyan. Gayun po ang mga product dyan. Iba po dyan na pang dog, pang cat, mga sa manok, kumplito po dyan. Yan. Okay. And also, binabati ko po na sa papatong po na this coming 28th of August, yan, mapo na po ang filing of certificate of our respective barangay in SP na Madralagan. Yan po, mailing ka po talaga na mga worthy na talagang matrabaho, talagang magibo sa kamarayan sa tuyang respective barangays. Kaya po, bunyan pa lang, mailing ka po kung may pagbabago po ang sa tuyang mga barangay. Okay, sabi ni Idol Ray Abanyo, shout out po, Idol. Okay, happy birthday po, Idol Ray Abanyo. Salamat for watching my program. More birthdays to come.
God bless you always po, Ray Abanyo. And happy trip and be safe sa pagbiyahe po. Balik po sa trabaho mo sa ibang nasyon. God bless, Ray Abanyo. Padama ko po ka. Also, sa mga mananalangan po, ngunyan, base po naman sa pagpaluwas po at sa kanyang COMELEC resolutions, COMELEC guidelines na after filing kahit sa tuyang mga respective barangay and SK, riyan, bawal po kita magpampanya. It might turn to your disqualifications kung pandaw niluan. But there is a time, there is a day for campaigning. Yan ang pagkakaroon yan eh. Makampaign ka mo, tinao talaga na tinao na aldaw para po sa kampanya. Kaya dahil po kita mag-kampanya na makupo laog duman sa required na date, subject for disqualifications, pag rinreklamo ka, tapos ka. Kaya again, magayunon po na ngunyan, pasana, naiiling ka na sa mga kung talagang dapat salita naman sa tuyong mga inconvent. For almost how many years na, I think 4 years na siguro, kaya kung din COVID, siguro sa eleksyon na. Ngunyan, kung ano po naiiling ka duman na pagbabago, para po bago, ako ang tawag chances mga bago. Kung naiiling ka so dati na matibay man talaga, to be their best for their stay sa mga programa nila sa barangay, ibalik. Kaya again, good luck sa mga padapat na dyan, sa mga kandidato. God bless. Okay? May i-announce po ako din na pinakitali sa kuya na padapat na ihada yan sa Regional Civil Security Unit. Masawag ko muna niya, special po so ipapabot nila na important reminders. Wait, masawag ito, mungkin ito. Okay, how to say, okay, din ito. At, di ba nailing ko ito? Wala na. Online, how to say, wala ko so. Ito na, ayun na. Okay, ako po. Dito para sa mga gun holders na dapat dahil magpadara ng mga badil. Tapos yung delikado. Wait, asaw tayo dito. Hindi na ito na wala na lulod. Wala na. Sayang. Anyway, anak kong ito, pag magtapos. Okay, inan mo gayon. Ini po, sarap po ini sa isperso kan sa tuloy nakatukaw na chief of police dito sa Daraga. With the collaborations, with the cooperation, with the pagdarabang ko kasi yan, sanggunihan bayan ng Daraga. Ini po na basahin ko is about the Committee on Laws and Rules. August 22, 2023. Kung kapon pa lang ini, SBC Mall, 3rd floor, Municipal Hall Building, Calbay. Okay. Kunyan, sabi ni committee meeting regarding the Chief PNP's focus agenda on aggressive enhanced to enforcement operations and community engagement purposely to supplement the pillar provisions of the order number 267 series of 2000 entitled regulating the manufacture, sales, distribution, and the use of PNP uniforms, insignias, and accoutrements headed by Honorable Joey Marciliana, together with Honorable Stevie Bichara. As a while ago, magayon na extreme order number 267, the regulating manufacture, sales, distribution, use of PNP uniforms, insignias, and accoutrements. Okay. Now, I have observed this time, during my time when I am the Chief of Police of previous stations, nag-Chief of Police ako sa Rapo, nag-Chief of Police ako sa Panganiban UPS, and my last in the CPO. With regards with the civilian ka na
you are wearing a military, o mag-uniform yan, pantaas lang, pamaba lang, that is considered now as an usurpation of authority. Pag nakukakaan, bawal yan. That time, when I am the chief of police, sinabi ko lang po na, okay, kumbaga sa basketball, warning yan. Warning. Okay. Noy, with relations, with this, bawal po magparagamit. Kung ako ka pulis, kung ako ka military, masiakit ka man kang pulis, bawal po yan. Magamit yung mga uniforms, speed uniforms, o uniforms, naglakaw-lakaw pa sentro. Kasi, mahirap na po. May may ordinance na yun, na pagpaluwas, talaga. Na nakulog po kita, mostly nahilig ko kayo yung yaon dyan sa mga bulod. Nag-irilamon o sa arado na ang gamit pa. So, pantaas ng o yung tawag niyan, guwa, type B ba yan, deck A, kung sa RP o sa PNP. Na gamit din ka. Just so imagine kung ano yung mangyari na mapagkamalan ka. Sayang, ang buhay mo. Sabi kaya niya, pwede may kamilya kang PNP or military, naka-uniform ka. Kaya again, tama yung ginigo po ako sa tuyang padabang daragang mo ngayon, daragang mo sa police stations, with the help of our snappy Honorable Joey Marciliana, and also to Councilor Estelio Chara, with this regarding this Executive Order, Penal Provisions, Executive Order number 267, Series of 2000 entitled Regulating the Manufacture, Sale, Distribution, Use of Living Found in Changes of Event. Kaya po, this time, dahil po kita, pag ako kainin mo niyan, ako, patapos ko sa PNP, lahat na uniform ko, I never been given it to civilian. Why? Katawan tanim ka problema, sinakonta ka mga uniform ka. Nagamitin because they have no knowledge, which is na bawal po ang paggamit ng mga pangtaas, pambaba, pantalon, pan-military. Kaya, again, it is a violation. It is now a problem. Kaya mahirap na po, mapagal. Kaya yun ang dahil ako, pagparapan ako, dahil pag nakaibig po kita, kapamilya ta, kaamigo, kapatid, o ano po man, naka-uniform no, kanting pulis, saraman ta. Bawal po yan. Okay ito, sa Naga, minanap na ako ng ibang bado, titakwang ko na siya, alipubaan na yan, makasuot pa yan. Bawal yan. Tanganing nga, ang hindi ko nga ito, yun ang mga luma na, may advice kaya sa PNP, pag luma ang damit mo, huwag mo ipanaw. Hindi mo kaya ligurong din yan, sisulo. Tanganing, hindi na paggamit yung civilian. Because, pag buka ka, target ka, ang kalaban. Kaya again, I'm happy with this development, pinasa ko sa kuyang talaga, sa kuyang sa Committee on Rules and Rules sa Sangguniang Bayan ng Daraga. God bless. Snappy. And also, sabi kan Daraga MPS, albay PPO. Magayon nini na isang lalaki huli sa aktong pagnanakaw. Press release, Daraga MPS, 2023-56. Yan. Sa kulungan ang bagsak ng isang binatang suspect matapos siyang mahuli sa aktong nagnanakaw ng isang pampublikong eskwelahan sa Barangay Salvacion, Albay. Alas 11:30 ng gabi. Dito lang nakaraang Agosto 21. That is on Monday. Ni Aquinos Day. Base sa report, yung mga saksi habang sila ay nagronda, naaktuan nila ang suspect at may aminagaw niya ang isang unit electric fan. Ng isang sitahin, nagtanggap at tumakas. Yan, snappy. Snappy ang satuya na barangay, Barangay Salvacion, ng mga naka-duty ng mga tanod. And at the same time, sa immediate response ng ating kapulisan sa Daraga, gayon. Kaya, pag alerto, pag
banggi, ayun po sa tuloy ng mga barangay tanong, madali po masolve sa problema. Kaya again, congratulations sa Daragamusa Police Station headed by my snappy Sir Police Colonel Edmondo A. Cirillo Jr. Yan. Ang papuri at pagsaludo sa kagalingan na pinamahal sa dalawang watchman. Yan. Nag-result sa maagap na pag-aresto at suspect. Salamat ang Daraga PNP sa lahat ng force multipliers sa kanilang malasakit sa ating mga kababayan at patuloy na suporta sa kapulisan upang mapanatili ang kapayapaan at ayusan sa ating lugar. Patuloy po natin ang serbisyong nagkakaisa para sa mas ligtas, progresibo, banwang Daraga. Snappy, very good. Kaya again, snappy ulit ang Daraga for the job. Well done. Okay? And also, yan. Okay na kayo ni. Okay. Yan. Pwede pa. Pasang tayo nita, yung pag-ready. Ngayon po, time is 2:41. Mabot naman sa kapalit ko, kaya nabulabutan na yun. Yan. Okay, wait. Okay. Yan. Maniman po about sa PNP. Yan. PNP, in line with the SILG attorney Benjamin C. Avalos Jr. instruction to rid of isabong in the country. The PNP commits to an honest and inclusive law enforcement operation towards optimal access. We're also sending warning to all commanders to take immediate action that forces anything or reporting the option to be accordingly. Yan. Kaya again, ganito na instruction to rid of isabong in the country. Isabong. Parang, ano yan, online ba yan? Or actual? Kaya, I think magayon po na talagang puspusan po with the help of our snappy SILG. Sure na ginamit si Avalos sa mga pag-ano mga bawal. Yan ang gusto ko malining waiting hindi sa Region 5, Bicol. Ano yan? Hindi, manitatama dyan. Puro na sa tama sinda. Kaya wala pa nagtatama kayo. Kaya nalalansi. Kaya sabi baga, don't be too much and magtutok sa game of chance. Game of chance yan eh. Waiting, game of chance. Kaya so naadik na dyan, dyan talaga. Wala man nagyayaman. Pag sugal, wala man po nagyayaman. Kaya dahil po kita maraming makatutok dyan. Dahil kita ano yan, dahil mayaman dyan. Okay? Yan. Uli pa, PNP training service. Yan. Okay? Oplan, balik eskwela. Yan. 23 safety tapes. Okay. Sa next week po, sa Daraga National High School, may ongoing naman yan. Nagkaklase na po at sa puyan ng mga kakian. In other school, so mga St. Agnes, I think, ongoing na. Mary's Child, ongoing na. Mayo College, I think, ongoing na. Bicol University, ongoing na. Yan. Daraga na High School, Daraga National High School, I think, 29. Yan. 29 of August na start. Because kahapon, nag-attend ako sa assembly, parents assembly, gayon sa discuss ni Madam, and I'm happy to inform that the snappy GPTA president in the name of Sergeant Dilomen of BGNP, talagang may tibay, snappy, na sabi niya, talagang binag-operations of the parents, talagang gayunon, kasi iskatita, dahil na po ang problema with regards with the CR, talagang full na, grabe na po ang tubig na gano'n na nagtatabang na. Kaya kasi po inumo, tumasgate, yan. Ngayon na po, and at the same time, magayon na po ang transition pang klase. Dati po baga, COVID, lang klase tat, 3 days a week na siguro. At this time, so grade 10 kung twin boy ko, straight na, from Monday to Friday na. Kung hapon-hapon sinta.
But wala daw na po yan. Very good. At least nakakita, full time na po sa Pag-eskwela. God bless, di ba manage? Okay. Sabi din po sa Upland, wait, may tuwatawa. Okay, nawala na. Sabi po dito sa Upland, balik eskwela, safety tips. Yan. Kaya po, ang mga sabi dito, palaging makipag-ugnayan, ipaalam. Okay. Wait, may tumatawa. Hello? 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 Nawara. Okay. Sabi dito, palaging makipag-ugnayan at ipaalam sa guro at gwardiya ng paaralan kung sino ang taga-sundo ng inyong mga anak. Very good. Tama talaga ini. Para sa safety ng ating mga estudyante. Okay. Number 2, payuhan ang estudyante na manatili sa loob ng eskwelahan kung wala pa ang sundo. Very good. Yan. At huwag makipag-usap sa di kakilala. Tama yan. And also, sabi ni Kay, maging alerto, lalo na kung nasa daan. Hanggat maaari ay huwag maglakad mag-isa, dumaan sa madilim na lugar. Yan. Tama yan. And also, sabi ni niya, ano pa? Sabi, hindi ko na pa sa inyo. Mawin na magtak. Yan. Okay. Hindi na basa. Kaya, yan. Mas marami sabi niya kay nabasa. Para sa mga estudyante, ipaalam sa magulang kung may ibang pupuntahan maliban sa paaralan at kung sino ang kasama. Okay, very good. Yan, tama yan. Detalyado niya. At huwag pasuotin ng mamahaling alahas. Very good. Yan. Kaya, magayon nila, ng mga safety tips by eskwela. Kaya po sa mga magulang kung padapat na po sa kayong mga aki, please, sunduin nila kung nawarayo ang harong. Mahirap na po. Okay? Kaya mapagal po na dahil kita po masundo mga kita dapat all the time, mas magpubis kita, give time sa mga kita na eskwela. Yan. Okay? Time is 2:47 before I'm going to sing. Mabrit na natin na madali para magayon na mag-start. Yan. Wait. Yan. Makommercial muna kita. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sige, wait. Mga isyong napapanahon, mga kwentong pinag-uusapan, mga balita dapat niyong malaman. Kasabay ang mga awiting inyong kinagigiliwan, pag-uusapan, hihimayin at papakinggan sa programa Kasurog ng Bayan. Kasabay ang nag-iisang Coronel on Air, Colonel Gilbert Utibar sa programa Kasurog ng Bayan sa Bicol Net TV. At ngayon, narito ang nag-iisa Coronel on Air, Gilbert Utibar sa Kasurog ng Bayan.
Okay, balik po kayo sa programa. Nagkawag kaya? Okay. Sir Tony, pwede po ako Sir Tony magkanta. Yan, taro na oh. Tuloy na Sir Tony. Yan, para ako Sir Tony. Bago po ako mag-break, makanta po na ako sa Indo. Ano? So partner kumabot na ito. But I'm going to sing po para sa Indo this afternoon. Yan. God bless. Walang ngayon. Let's go. Come to the everyone. Watch his sleep. I feel with last night and see my soul. Sometimes it all time with me so long. And I feel and quietly say, I was you now. I come to hear you so, it was alright. Then I thought and she I'll never know this was it. I know something. I came to her. And I don't know. But we are great. And so I go. And on the plane, your sun is my song is tonight. I will talk tomorrow. In my own time and just waiting for me like a dream. And there's no end. And following the stars and turning Thank you very much this afternoon. Okay. And before I end, I would like to greet my group, the HCC, the Hard Charger Club,
the snappy, very supportive na mapinadaba na US Army Major retired Robert De Leon. Sa gabos po ng grupo, ang Charter Club, padaka po mo. Maintain ta po ang Gayrbanan, maintain ta po ngayon, kang padapat ang daragang ngayon. And hoping that yung daraga magkaiguan ng bicycle lane. Intended only para po sa disiplina. Okay, and I'm happy to see the bicycle lane na ginagawa ko dyan sa daraga, sa Legazpi, na mga unit po. Talagang sa Manila, as advice daw, pag sino po ang yung mga motosiklo na dumaan po doon sa bicycle lane, ulihin. I think sa Bicol o sa Legazpi, mangyayari yan. And kayo po na na may bicycle lane ka intended sa bisikleta. Masiguran ka na talagang pili ka makakita naman. Kaya the best po ang Legazpi. And also, sa mga viewers ko po this afternoon, papaalam mo naman ako ng sandali because the time is rolling 3 p.m. And we will see you is added again sa aga, sa susunod na oras, 2 to 3. And again, salamat na maray po. God bless sa mga viewers ko, sa mga padaba ko, and also sa kuya na padaba na idol, Arthur Gomez, na partner sa Tabon-Tabon. Good luck pa din sa mga goodies mo para po sa padapat ng Barangay Tabon-Tabon. God bless po, Padi Art Gomez. And sa tapos po, mga tao yan sa Barangay Tabon-Tabon. Snappy sa mga tigdibo po. And also, sa tapos po na mga madi, God bless and keep safe to everyone. Keep safe po sa pagbibigay ko na para daw iwasan ta po na magka-aksidente. Because life is beautiful. Also, maintain our good health. Dapat. Again, this is your Kasulog ng Bayan host, Gilbert Ibar, saying always that keep safe and please observe safety. God bless Bicol. God bless Padaba kong daragang mga iwan. Peace be with you.